Hala. Hala guys. Yung mga frozen, yung mga karne isda na inihaw namin ni Miss, nakalimutan niya, tawagan ko nga siya. Wala stick. Kalimutan naming dalhin. Han, yung mga frozen. Mga frozen. Puta talaga ako, naiiwan ko pala doon sa ano. Guys, magandang hapon. Today is Friday. Balik biyahe tayo. Nabot din ako ng 6 na araw sa bahay bago tayo nakalis. Grabe katumal ng biyahe guys. Kaya ito, kasi 1 linggo tayo sa bahay. Kahit hindi naman natin gustong mag-1 linggo, wala tayong magagawa kasi wala namang biyahe. Pero anyway, naging masaya tayo kasamang mga anak ko. So katulad nito si Clark. Clark, so once you bring me up into the work, you're going to taekwondo? Yeah. Oh, ito yung mga uniform nila oh. What are you? White belt? No. Green stripe. Green stripe? What is this? Why is it? Bakis. Oh, it's Baki. Oh, you have yellow. That's yellow. And Yeah. Oh, that's the green stripe. Oh. This is Baki. Oh, yellow stripe. Ayan guys. he just only passed his first test, but he's Okay, let's go. Sarado mo na lang. Ha? Sarado mo. Oh, sige. Ayan guys. Inside na lang. Go now. Hey, Julie, for his birthday. After nila akong ihatid, punta daw sila sa taekwondo. Sabagay, taekwondo ngayon ng mga bata. Maganda klima na pero may kalamigan ng konti. Kapitbahay namin, Pilipino rin. It's never. Ah, yun lang oh. Kapitbahay. Hoy! Close! Si Sinel na magsarado. Okay. Let's go guys. Take care everything, Nak. Okay. I only eat the noodles. Now, Now? we're Now, Nat? we're going to work. Hindi ko alam kung ilang araw na naman tayo sa karsadahan. Sa tumal ng biyahe eh, okay lang magtagal sana sa karsada basta tuloy-tuloy ang biyahe. Kaso nga lang wala tayong choice. Kapag wala silang makitang load, mapipilitan na naman tayong ilang beses mali over sa karsada. Yan talaga. Wala na. Tarif ni Trump ang nagpapahirap sa tracking ngayon. Kaya sabi nga nila, hindi yung tinatamasa mong karangyaan ngayon maaaring magbago sa susunod na mga panahon. Malakas ang biyahe ng mga nakarang taon. Ngayon medyo humina, gawa nga ng pabago-bago yung sistema ng gobyerno eh. It's all about the government nga guys eh. Katulad din yung pagpunta ng mga aplikante rito ng permanent resident. Dati madali lang makarating dito. Ngayon ang dami ng mga pagbabago no, no? Wala na ngayon. Mahirap na ngayon no. Yung mga student visa ngayon eh, may expiration na, pauwiin na daw eh. Hindi talagang meron na mga expiration yung student visa eh. Kapag ka... Oh, may expiration. Kapag ka nagpaso na yun, hindi na sila pwedeng kumuha kasi wala na nga eh. Hindi tulad ng Wala dati. nang extinction. Oh, wala na rin Wala nang magbibigay ng renew. work permit. Ang style kasi na noon, mag-aral ka. Mag-aral, tapos kukuha ng work permit. Kasi pwede naman kasi sila dati makapag trabaho. Kasi kung student ka, merong mga certain oras ka lang na pwede magtrabaho. Oo, hanggang sa pinayagan silang wala ng certain na oras hanggang sa
Matusawa na. Oh, tapos hanggang sa ngayon, hanggang makakuha ka ng work permit. Kaso nga ngayon, kapag paso na yung student visa mo, wala nang magbibigay sa'yo ng work permit. Yan ang bagong patakaran ngayon. Hindi na rin pwedeng mag-apply ka ng student. Dati kasi pwede kang mag-aral ng student again. Pagpaso na yun. Ngayon wala nang chance talaga. Ngayon wala nang chance. Oo, dati kung hindi ka makahanap ng work permit, pwede ka pang pwede ka pang Stay rito. Pwede ka mag-apply ulit Pwede ng mag-apply ulit. student permit. Oo. Student, mag-aral ka ulit. Oo. Panibagong Kasi, aralin mo. Oo. Para lang ma-stay ka ng Canada, ganon. Oo. Hanggang sa makakuha ka ng work Work permit, employer na magbibigay sa'yo para ma-PR ka. Oo. Ngayon wala na yung mga yun. Yan. Kaya sabi ko sa inyo guys patagal na ng patagal ng panahon. Kumbaga sa ang panahon ngayon it's getting age. Kumbaga sa nagiging matanda na ang panahon. Kaya ang dami na talagang pagbabago. Katulad sa tracking ngayon. Ayan, si Trump, tarif ang binabanat niya. Dati wala si Trump sa pwesto. Maaluan pa. Ngayon, yan. Ngayon, kapapanalo ni Mark Carney sa Prime Minister dito sa Canada. Ewan ko kung ano naman ang platapormang gagawin niya. Sana naman mag-benefit sa mga Canadian residents. Ay, yung cost of living, yun lang pinakaunang dito eh. Tsaka yung tax na masyadong mataas masyado. Ang tax, no? Yung cost of living, yung renta ng bahay, bayarin ng mortgage. Yun dapat ang pababayan nila, yung interest rate, no? Puli. Kasi kawawa yung mga dumating na mga bagong permanent resident, hindi makakakuha ng bahay gawa ng taas Mahal. ng mortgage. Ayan guys, but anyway, tara. Hatid na ako ni Mrs. Ewan ko kung ilang araw na naman ako sa karsada nito. Mukhang mukhang traffic dyan. Matraffic ngayon ah. Nuhan? Alright guys, ayan, dito na tayo sa Torque. Sana nahagasan si Cordapia. Sinabi ko sa kanila, i-truck wash nila yung truck eh. Hopefully nahugasan. Parang may nangangamoy utot na naman sa loob ng truck. Ay, sakyan natin eh. I know who's umutot. Did we now? Guys, everything okay? Okay, drive mo. Ayan guys. Saan ka ba dito? Hindi na, mamaya na, para hindi ka matagalan. Di ba sabi mo nga hindi mo na ayusin yung mga gamit ko, gawa nga ng yung taekwondo ng mga bata. Hindi na magtatagal si Mace guys, yung mga bata. Alas 5 yung taekwondo. Oh, susunod si Boss Rela, nandiyan din yung truck niya. Tabi mo? Dito na lang. Diyan na lang kasi nandiyan ito. Oh, okay. Naugasan. Ipabalagbag mo ng ganyan han. Oh, naugasan nila, saktong-sakto. Tara, baba na tayo. Abot mo na lang sa akin yung mga ibahan. Ako na ang bahala sa taas. Naugasan guys. Bagong ligo si Cordapia. Bagong ligo. Ay, hindi muna tayo ano ko muna yung mga kargamiento. Kasi si Mrs. Hindi muna natin bubuhayin kasi i-check natin muna yung langis. Kasi si Mrs. nagmamadali na rin yan eh. Yan han. Sige. Ako nang bahala ritong mag-ayos.
Wag mo nang ano. Wag mo nang isarado. Malakas yung hangin. Malakas. Ihilahin mo, sagad mo. Yan. Hindi yan. Nasagad na, ayun na. Yan, sige. Baka masira. Yan, mga itlog-itlogan natin. Itlog. Oo nga, ay malakas, malakas. Sige yan. Yeah. Itlogan. Tubigan. Yung anong ano mo sa akin? Itas mo lang. Teka. Yeah, sige. Okay. Yung hawakan. Wala na? Hindi, isang text lang kay Darrell. Wala na? Okay. Alright guys, paalam na muna. Nak, bless. Be good girl, okay? Watch your brother and sister. Yeah! Okay? Bebe, be good girl, okay? Eat a lot, okay? Okay. Taekwondo kayo, you're going to taekwondo, right? Bakit? Be good boy, okay? Si Bebe ito camera. Okay. Close this. Han, kiss na ako. Kita na lang tayo sa mga susunod na weeks. Love you guys. Okay. Text ko na si Darrell. Maraming silang driver ngayon, ha? Good. Guys, check muna tayo. Ayusin muna natin yung mga kargamiento ko ron. Yes! Yan. Alright guys, pain muna natin. Check muna natin ang makina ni Cordapia bago ang lahat-lahat. Pero thank you at na truckos nila ang truck natin. Malinis si Cordapia. Okay, first of all, by the beginning of the trip, i-check muna natin ang langis-langisan niya. Of course, that's how it is. Make sure lang natin na okay ang langis. Okay pa, okay. Andito yung max. Ayun, nakita natin max yan. Okay. Alright, ayos yan. Ayan guys, ayos. Sa ilalim, make sure walang naglilig. Ayos, okay, walang problema. Woohoo! Ito si Kalakyan Tracker, yung truck niya. Mamaya pa siguro bibiyahe yan. Ayan. Okay pa to. Ayos pa. So ang coolant natin, make sure natin hindi tumutulo. Ayos guys. Okay pa, nasa max pa Ayan. Ayos. Malinis ang truck natin, malinis ang Cordapia guys. Ano? Kakintab lang. Yes! Kintab. Yan. Malinis, thank you. Ayan compare natin kay Boss Relan. Si Boss Relan hindi nakapagpahugas, pero pagka pinuhugasan niya yung truck niya, yung si Boss Relan, sigurado kintab yan. Kahit pa paano malinis naman yung yung rim niya. Alright guys, ayos. Okay na. Yun. Sarado na natin para may start na natin yung truck. Alright guys, ayan. So bali 5 days tayo guys sa bahay. At 5 araw din itong nakapark dito na hindi naka-plug. Nakita nyo naman, hindi naka-plug kasi hindi ko na sinaksak kasi summer na. Hopefully mag-start.
Hindi ko alam kung kailan nila ito hinugasan. Siyempre nung hinugasan nila, napa-start nila. Ngayon sana mag-start kasi siyempre alam nyo naman 5 araw na nakapark ito at hindi nakaplug. Sana mag-start si Cordapia. Yan. Turn the key on. Make sure lahat ng mga gauges, warning light mag-turn on. Ayan. Okay, so yun, ayos guys. Yes, mandar ka pa. Mandar. Yan, tong aking ilat mag-initial. Tapos ayan, dahil si Mrs. nagmamadali, hindi na niya naayos lahat ito. Ako na lang gagawa nito guys. Kasi siyempre alam nyo naman, dinala ni Mrs. yung mga bata sa taekwondo. Yes! Yan. Yes! Mga baon na naman natin ng ilang araw. Kapag maubusan tayo, edi bibili na naman. Yan. Buksan natin yung ilaw. Yan. Okay, na-defrost siya. Nasa natin, may mga pamunas tayo rito Yan. Nag-defrost, syempre marumi, kaya punasan. Tamang punas lang. Make sure lang na yan. Tapong ko itong tubig nito. Uy! Tumulo pa. Turn natin yan. Okay, so linis. Okay, isa natin lahat yan para malinis naman yung ating fridge. Kasi nag-defrost siya. Ayan. Ayan, okay na yan. Yan. Okay. So ito muna, lagyan ko muna ng itong basurahan natin para dito natin ilagay yung mga maruruming mga pinamunas natin. Yan. Okay. Alright. Diyan ka lang muna. So ito, lagyan ko siya ng paper towel yung aking ito. Boiled potato to guys, boiled potato, patatas. Sarap ng patatas nilagang patatas guys. Tapos itlog.
Meron tayong itlog. Tama to sa diet ko. Alam niyo naman guys, ang Lakay Tracker nagkakaedad na. Ito lang mga kinakain ko, itlog, patatas, minsan nagkakanin, yun. So, lagyan pa rin natin siya ng yan, para sa ganun malinis. Yan. Tapos ito. Yan. Okay. Okay, so mga sombrero ko, dyan lang yan. Mga t-shirt, mga kunting damit na dinala ko. Marami pa pala akong damit guys. Pag makita ni Macy, sabihin niya, parang hindi ka na uwi ng bahay ah. Ang dami mo pa pang damit, kuha ka pa ng kuha. Alright. Tapos tong mga beige towel natin, mahilig tayo sa beige towel eh. Pagka kinapos, hindi bumili ulit. Ayan, vegetable, bok choy, broccoli. Yan lang naman yung vegetable ko eh. Green leafy vegetable. Alright guys, hala, hala guys, yung mga frozen, yung mga karne, isda na inihaw namin ni Miss, nakalimutan niya, tawagan ko nga siya. Wala, stick, nakalimutan naming dalhin. Han, yung mga frozen, mga frozen. Puta talaga, naiiwan ko pala dun sa ano. Nasabi ko ng awa eh. Ay! O sige, dali mo na dito. Ate ko yung mga bata, tapos balik ako dyan. Sige, sige. Okay. Alright, okay. Mag-hook pa naman ako, okay. Yan guys, nakalimutan ni Mrs. But anyway, balikan na lang niya rito. Yes! Okay. White egg ito guys, white egg. Mukhang tama yan. Tinapay. Sabihin ko sa kanya, iuwi na lang niya yan. Ito yung aking rice cooker, dito ko nilalagay. Yan. Sarado muna natin to. Yan, sarado muna natin yan. Ito hindi ko kailangan to, iuwi na lang niya ito. Kapihan natin. Yun. Okay. Yan ka. Yan. Dito. Yan. Yan. Oh, nabuksan. Yeah. Okay. Ayan. Tapos ang slipper dyan lang. Tapos dito
Alright, i-hook na natin yung trailer guys. Habang papunta rito si Macy's, dyan ka lang muna kasi uuwi niya yan. Papadala ko na yan. Tara guys, i-hook na natin yung trailer natin. 1450. Punta tayo ng New London, Wisconsin. Yes! Hook ko tapos pre-trip ikutan natin. Alright guys, ayan. Yun, tapos tag test. Put natin sa drive. Tapos sa bante. Yun, kumagat. Yun. Tara. Okay. Naku po, paktay na yung aking gloves. Tanggal pa. Ano lang, natanggal lang pala yung hook. Kala ko lahat na lang nagtatanggalan. Bayan. Yung ganyan mo lang. Ayun. Yan. Ang ekstrang yan. Connection. Okay. Alright. Tapos i-on natin kasi empty trailer to guys pipick up pa ako sa Nipaw Tapos supply air dun sa trailer. Yun. Malambot na naman yung isang gulong na yan. Fuel, full ang fuel natin. Pre-tripping natin maigi. Ride natin sa ride. Yun. Ilaw sa taas, sa baba, ayos. Double check natin. Yun, nag-start. Ibig sabihin, walang problema ang trailer natin. Mahirap i-drop ang trailer na hindi gumagana Alright, mga ilaw. Alright guys, ayan. Ayos na. Kakinis lang ni Cordapia Kinis. Ang kinis. Alright.
off natin. Alright, let's go. Alright guys, tara, i-move ko dun sa bandaran. Kukunin ko yung papel ko. Tapos antayin natin si Mrs. dun sa labas. Or dito, antayin natin si Mrs. dito. Practice ulit. Yun, kagat. Isa pa. Oo, yun, kagat. Guys, hindi ko muna yung papel ko sa loob, tas antayin natin si Mrs. Yes! Alright guys, ayan, nakuha ko na yung papel at nandito na rin yung yung aking case manifest pang tawid ng border. Yun. Ito, yung passport ko, check natin, baka mami naiwan din ha. Naiwan din ang passport. Dito yung passport. Buksahin na rin si Mrs. Tara guys, salubungan na natin, labas na tayo rito. Ayan guys, alright. Naka-plastic na siguro to para ilagay ko na lang doon. Kalimutan mo kasi. Oh, ano? Siya ka na eh. Walang problema. Dali lang yan. Oo, ako na bala. Dali mo na lang. O sige, ingat ka Han. Sarado mo na lang yan. Blibag mo. Thank you. Alright. Okay. Ayan guys, pasok muna natin to sa loob para hindi siya masira. Tinapay, dagdag baon. We don't know if how long will be. Pero marami to oh, chicken. Oh, inihaw na pork chop. Ilabas natin yung iba. Inihaw na isda. Kasi nga sa previous video vlog natin guys, di ba barbecue kami sa bahay. Ayan, puro inihaw lahat yan guys. Inihaw.
may steak, yan, tilapia, may daing, tsaka kung kainin yung daing. Ayan. Tapos yung iba ilagay natin dito sa ano para ma-defrost. O yun guys, dito lang muna ito. Ito. Ay, kung kakain ako mamaya, may labas na natin. Alright, dyan lang muna yan. Tapos itong tinapay. There you go. Okay, so ito. Oh, dyan. Para ma-defrost siya. Ayan, may ulam ako mamaya. Ayan. Alright guys, ayan. Alright guys, ayan. Nakuha ko na yung pagkain ko. Kompleto na tayo. Thank you for watching. Ingat kayo lagi. So hanggang sa muli natin pagkikita, no? Ayan, nakabiyahe na rin tayo kahit papano sa araw nila. Thank you. Peace up. Bye. Lakai Tracker.